Hi guys, mag-unbox tayo ng Canon 750D. Nabili ko siya sa Facebook for 20,000 pesos. It's a second hand, pero ang sabi nung seller, almost brand new pa siya kasi hindi naman siya masyado nagamit. So titingnan natin kung ano yung laman ng package ng 20,000 worth na Canon 750D. So, buksan na natin yung box. Sorry guys kung medyo shaky yung video kasi improvised lang. I'm shooting using my iPhone 6s. Tapos, naglagay lang ako ng proper lighting para medyo maayos-ayos naman yung ating video. So guys, ngayon i-assemble ko na siya. I-fast forward ko na lang. Check natin kung ano ba yung features nitong Canon 750D. First thing is, flip screen na siya. So kung vlogger ka, pwede kang habang nag-video, you can have a look on what's on your frame. Ang maganda dito is may Wi-Fi. So, hindi mo na kailangang tanggalin yung SD card. Pwede mo na siyang i-connect directly to your phone and upload your photos ng mas mabilis. So, ang gawin mo lang is i-enable mo lang Wi-Fi. So, naka-enable na siya. And then, click mo lang yung Wi-Fi function and then connect to smartphone. And then, connect mo lang. Then, okay. So, ganyan yung lalabas. Papakita ko sa inyo kung paano mag-transfer ng file mula dito sa DSLR to my iPhone. And then, may tatlo siyang klase na autofocus. So, tignan natin. Okay, ito siya. Lagyan natin sa video mode. Tapos, tignan mo yung tatlong autofocus. Yung tracking, ito best siya para sa mga vloggers. So, habang, like for example, naglalakad ka, ipa-focus yung face mo. And then, second is, itong flexi zone, multi, pwede siya mag-focus sa any object dun sa frame. Lastly is, yung flexi zone single. So, depende sa'yo kung saan mo ipapoint yung focus, yun ang susundan niya. So, next naman natin tignan natin is yung movie record size. May mga choices dito. Ang downside ng Canon 750D is wala siyang 4K resolution. Ang pinakamataas niya is Full HD, yung 30 frames per second. Ako usual na ginagamit ko is yung 1280x720 para mas smooth yung video mo. Isa pa sa mga features ng Canon 750D is yung metering timer. Automatic niyang i-cut yung nire-record mong video depende dun sa choices mo from 4 seconds to 30 minutes. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung magiging setup ng camera ko. Dati na kasi akong may Rode Mic Me. Ito yung sinasalpak ko ng direkta dun sa cellphone. So ang ginawa ko na lang, umorder ako sa Shopee nitong lalagyan para ilalagay ko na lang siya dito sa taas ng DSLR. And then, bumili ako nitong splitter para maging compatible siya dun sa camera. So basically, ito yung magiging setup nung bago kong camera.